hinay-hinay. So again, good morning and welcome to your class in Ansai 2. So for the morning session, last time we have discussed on already the module 4, which is about swine management, and we talk about the different breeds and different housing and what else? Housing and yeah, the different characteristic of breeds, and we also have seen video links on native pig production. No, so we are done with this one, and we're going to have the commercial hog farm or backyard production. So, but before that, we're going to talk about the feeding management in just a brief and rundown of what is feeding management. So, unlike for the ruminants, the pigs are actually monogastric. That means that they can utilize fibrous food only to a limited extent. So, small ruminants like goat and sheep, while large ruminants like cattle and carabao or buffalo, they have four stomachs. That's why they are ruminants and they have the abomasum as the true stomach. So they can eat even any kind of grasses no with high fiber content kasi they have four stomachs specialized for that. And but for the pigs, they are only monogastric, so they only have limited fibrous food. So the adult pigs can utilize fibrous food even better than the younger ones. So part of the diet is protein, which come from animal source such as fish, meat, so pwedeng ganon, and can be fed at regular intervals. So, fresh feed should also be put only after removal yung mga previous feed from the feed trough. So, kailangan malinis siya. And rearing based on commercial pig feed is not economical kasi mahal yung feeds talaga. And so, you can also go on still feeding, which we will talk about in the next discussion. So, on average, pig will require 48 kilograms of wheel per day. All categories of pig feed small quantity ng father or maybe pwede rin siyang i-pasture gaya ng mga pigs natin, which we have seen on the previous discussion natin. And usually we have the so-called ad libitum. Of course, you know what is ad libitum, right? So it's a non-stop feeding using automatic feeder. Because if we have automatic and or fabricated using 200 liter oil drum or practice for weaning na pigs yung parang pinanganak na palay na, and to avoid post-weaning weight depression. Sa mga boar naman, require 2 to 2.5 kilogram concentrate per 100 kilo weight depending on the age, condition, and also yung breeds niya. And feed allowances should be adjusted so that neither fatty nor run down, no? Ibig sabihin hindi masyadong payat or mataba kasi mataba naman yung meat quality naman ang affected. The green should be provided na siya sa indoors, and year-round pasture is also excellent if you have a large land for pasture. So, kailangan din nila ng mga exercise and valuable nutrients. So, sa mga babae namang baboy, so yung demand sila is mainly on pregnancy and they need conserving nutrients for lactation and accelerated pa during their pregnancy. So, they need protein, vitamin, and minerals. So, yung mature na mga sow, mga ina, which had 30 to 35 kilogram, and yung mga anak, baby, they are 40 to 45 kilogram during pregnancy. So that should be regulated so that sows and gills will never overfat or thin. So individual feeding is preferred. So tinatawag natin flushing if maybe
the practice of giving extra feed to sows and gills from 1 to 2 weeks prior to mating and recurrence to normal feeding after mating. So flushing yung tawag doon. Nagbibigay ka ng extra per month at sa mga cows, ay sa mga no, pagpanganak. So, for farrowing cow and litter, yung feed lightly will with bulky laxative feed immediately before and after farrowing and feeding them after the in 10 days. And plenty greens, or it can also be calculated as 2.5 to 3 kilogram per 100 kilogram body weight. That's the rate ng 0.2 kilogram feed per piglet with the sow. So, yung sa weighing 100 kilogram with 8 piglets should receive a total with 4.6 a day. So, and they will be provided with special nourishing diet called creep feed separately. So, ano itong creep feeding? It's the practice of self-feeding concentrated in separate enclosure away from their mother. So, aside sa nagdidedede sa milking, they also have creep feed when they're 2 weeks old, and they can consume about 10 kilogram feed before reaching age 8 weeks, and two-thirds of this should be consumed between 6 to 8 weeks. So, ito na yung swill feeding na sinasabi ko. Swill are kitchen waste, including leftover of human food, ating food, which consists of vegetables, meat, and fish cutting. So, pwede mo yung i-feed sa kanila. Especially yung mga meat and fish, that would be their source of proteins na. The composition and quantity may vary, and it's difficult to actually indicate the feed values amount. And but it was observed that 30 kilogram pig weight will reach a body weight of 70 kilogram in 70 days when you are feeding them with swill. But ensure that not old and it's already not dili na siya panos or putrefied, no? So, kasi kakainin natin yung pig tas bibigyan natin ng waste food na ano na, no? Marami ng ano na siya, tama na food na. And average 48 kilograms will be needed. So medyo madami din, no? 8 kilogram per pig per day. So sa mga growing and finishing pigs na they are given complete feed yung mga commercial, no? So to attain its maximum growth. So they may be fed with fixed quantity twice or thrice a day, or yung tinatawag nating ad libitum, yung unlimited. And another method is that for the fixed time, they can consume 30 to 45 minutes or so. And during the post-weaning feed, the conversion efficiency till market will maybe about 4. For example, yung feed quantity will use to the pig in 1 weight of kilogram. No? It, however, varies from age and temperature. So protein requirements are greater during the early life, and as fattening progresses, protein percent in the ration will be decreased. So this period may be considered from 9 to 10 kilograms during the weaning and to up to the slaughter weight of 90 to 100 kilograms. So yung lahat ng male castrates and females can also be fattened for meat purpose. So they have higher feed conversion efficiency than castrates, of course, yung mga male. So if then castration, they are required if they are not for breeding, so that all the hormones and etc. will be concentrated only for their growth and meat production. So this will be done at the age of 3 to 6 weeks. So yung castrates are more docile and put a slightly more fat. The growers may be grouped according also to sex, size, and weight. And each meat possible. So yung difference ng weight nila, small and large pig
in a lot should not be more than 20%. And in fact, up to 15 pigs put together in a pen. And during summer, sprinklers, wallowing tanks are provided to shades and cool the pigs. While poor growers may be identified kung halimbawa napansin mo na although iisa mo yung group mo yung mga magkasing ano no, but later may makikita kang slow growing na mga pigs, so pwede mo siyang i-cull and remove or deworm, no? Kasi baka marami lang worms, no? And deworming may be done 2 weeks after weaning and may be repeated once in 2 months if necessary. So meron din tayong tinatawag na orphan pigs. So when the sow dies, so wala na siyang milk, no? So wala yung mga piglings or gilt, wala nang So you can actually be a foster mother to them, no? Padidihin mo sila ng iyong not in your suso but with yung commercial milk, or if merong mga some sows, no, even may refuse to suckle alien piglings. So medyo sila territorial at saka tawag doon, yung may ownership. So if you are going to give them a foster mother, care should be taken to stimulate condition including yung odor, body size, piglings of the piglings kung merong foster mother or another suckling cow. So hand feeding, sinasabi ko can be done. So the cow's milk will be best substitute for it with the buttermilk or sweet milk can also be used. And they can consume to 300 to 500 ml milk per day. So best results with feeding 5 to 6 times a day the first few weeks, and thereafter frequency reduced to 2 to 3 times. So ganun din ata ang baby humans, no? And standard vitamin preparation 2 to 3 times a day. The quantity for infants may be administered until they start taking the food na by injectable iron or meron ding available M-ferron or um, they should also be provided warm so may be provided during their early baby life. So, ito yung mga revision formulation requirement, but I will not discuss in detail kasi makikita ito sa video. In fact, there are a lot of yung mga links na ipapakita ko sa inyo based on yung mga brands nila, no? Yung mga company nila produce. And I just have learned earlier na doing di ba meron tayong odorless na backyard hog farming. So, it can be done through feeds formulation. So, just a rundown. So, bawat meron tayong growers feeds, no, starter feeds, and for the adult also. So, ito yung mga model composition. These are model, but we do not need to worry if we're going to venture one kasi meron namang mga commercial available. But you're interested in taking care of or doing your own feed formulation, no? So these are examples na ito yung crude protein na kailangan nila, no? And calcium and salt. And ito yung mga sources with different composition. So for the management practices naman, for breeding care, so alam naman natin earlier that pigs are very prolific and they can have 2 farrowings per year, no? With adopting optimal management condition, of course. And every 10 sows can have only one baby. So isang lalaki, 10 babae for maximum fertility. And it should be bred during its heat period or peak within 12 to 24 hours of heat. So during pregnancy you provide them space, water,
And during farrowing naman, pens should be disinfected also 3 to 4 days before the expected due date. And should be placed in a farrowing pen and beddings. No? So the piglet is also easily taken care by providing guardrails and then disinfection and of course mother's milk for 6 weeks and protect the piglets against extreme weather condition during the first 2 months, not too hot and not too cold. And meron din na kailangan siyang i-keep birth and you should vaccinate them using the vaccination schedule and supplement with iron to prevent anemia. And if they are for breeder stock, then they must be reared properly kasi um, that's a big, for breeding. That's a very important. And for male piglets, for breeding, they should, if they're not for breeding, they should be castrated at the age of 18 weeks. This is to prevent the poor odor in cooked meat. And it will enable also production ng quality meat. That's why we do castration. Of course, castrating, 'di ba? Kukunin yung kanilang mga eggs or cells. Itlog, examine ovum or sa female. So sa itlog sa sperm testicles naman for the male. So additional feed requirements also must be ensured for nursing the piglets at saka lactating sow. So during farrowing, ayun pa din, no? You should take care them from, but before I will just go back onto this, no? Yung mga breeding management hanggang sa this. So let's take a look kasi most of the will be discussed in the video. We will just start with it. We're at the breeding large weather group start. We'll have In hog fattening, a good feeding program may mean better income. Talakayin natin ngayon ang importansya ng wastong pagpapakain mula biik hanggang sa handa na itong ibenta. Hog fattening is a popular income venture in the Philippines dahil mataas ang demand for pork, kaya madaling ibenta ang mga patabaing baboy. Mayroong 3 levels of farming based on the number of sows. Ito ay ang backyard, semi-commercial, at commercial scale. Ang backyard racer sa amin is 50 sow level pababa. Tapos ang 50 sow level hanggang 300 sow level is tinatawag natin semi-commercial farm. The number of pigs under the backyard level add up to 7.6 million or 64% of the whole hog racing industry. Kadalasan ng mga magsasaka na mayroong espasyo sa likod ng kanilang bahay ang nag-aalaga ng baboy. Wala kaming hanap buhay kung hindi magbukid. Kasi yung kinikita namin sa baboy, ginagamit namin sa buhay para kami makapagsaka. A farmer needs to have 3 things to prosper in hog fattening: high-quality stock, good farm management, and excellent nutrition. Mahalaga na may magandang stock ng baboy. If your purpose is for fattening, make sure that the pig you have is bred for that purpose. Kahit na maganda ang pagkain o maayos ang palakad sa inyong farm, talo pa rin kung hindi maganda ang baboy na pagsisimulan ninyo. Just as important is good farm management. Even if you have a good stock of pigs and an excellent source of nutrition, maaari ka pa ring malugi kung hindi maganda ang pagpapatakbo ng farm. Ang ating mga pagkain o feeds ay ini-improve
at nire-research lagi, pero kung pag-aalaga natin ay hindi maganda, hindi rin maganda yung paglaki ng ating mga alagang baboy. Pag nagpakain tayo ng darak at iba pang mga supplement, hindi maganda ang paglaki ng ating mga alaga. Dahil ang breed ng baboy sa ngayon ay upgraded na rin. If you ensure that what you feed your pigs are good quality and well-formulated feeds, you will also ensure that their potential for growth is maximized. Ang dekalidad na feeds ay kinakailangan upang ma-maximize natin ang potensyal ng paglaki ng ating mga alaga. Lalong-lalo na kung meron kang maayos na lahi o tamang lahi at maayos na pag-aalaga. Sa pamamagitan nito, maaabot mo ang iyong target weight para sa pagbenta ng iyong mga alaga. Kapag sinunod natin ang feeding program ng maayos, mas mabilis nating maibebenta ang ating mga alagang baboy. May feeding guide kasi ko, kunyari, kung ano tamang pakain ng baboy, yung sinusunod ko. Para hindi ka malugi. Kasi pag tinipid mo yung baboy, tipid din ang laki. Ang pinakamatagal na benta, 4 months. Nag-a-average naman siya ng 120 or 125 kilos. Yung maaga kong pagbenta, 3.5. Kumpara sa mga nagdaang taon, maraming pagsubok na hinaharap ngayon ang backyard farming. Pinakamabigat sa lahat ay ang pagtaas ng presyo ng feeds. Now, here are many challenges in our industry. The first of all things is definitely disease. And second is also price. Live price sometimes go and up, down. And also raw material cost is also our challenge. Most ingredients in producing feeds are imported. Kaya ang presyo nito ay nakadepende sa pagtaas o pagbaba ng international price of raw materials tulad ng soy, wheat, at corn. Sa ngayon talaga kasi medyo matumal na, mahina na ang benta ng feed para mga 7 years ago. Tumataas ang presyo ng pagkain sa baboy. Pero kung maganda ang lahi, maayos ang pag-aalaga at tama ang pagkain, iikli naman ang panahon bago ito maibenta. Kung susundin ang tamang programa ng pagpapakain, mas gaganda ang laki ng inyong baboy at mas bibilis ang pasok ng inyong kita. Now that we know the importance of well-formulated feeds and how it provides good nutrition for our hogs, let's learn the step-by-step feeding guide of CJ Philippines Incorporated. Choosing good feeds is only half the formula for success in hog fattening. Dahil kahit na maganda ang feeds, kung mali naman ang pag-aalaga, hindi pa rin magiging maganda ang takbo ng ating negosyo. Housing is of equal importance with feeding when it comes to hog fattening. Mabilis man ang pagbigat ng alagang baboy sa pagkain, mabilis rin itong papayat kapag nagkasakit. Fully confined dapat ang mga kulungan ng ating mga alaga para maproteksyonan sila sa bakterya at sakit na galing sa lupa at iba pang hayop. The wall may be built of cement or of other cheaper materials. Maaring mawala ng gana kumain ng baboy kapag nainitan, kaya importante rin na well-ventilated ang kulungan. Para sa magandang ventilation, gawing open ang upper half ng pader. Para naman maproteksyonan ang mga alaga sa malakas na hangin at pagpasok ng ulan, maghanda ng panakip para sa opening na ito. Ang bubong ay dapat na matibay at walang tulo. Kapag nabasa at nalamigan ng baboy, maaari itong magkaroon ng pulmonya na makakahawa sa iba niyo pang alaga. Ang sahig ay dapat nagawa sa semento para matibay at madaling linisin. Mahalaga rin na regular ang paglilinis ng inyong kulungan. Gumamit ng hose para itulak ang ihi at dumi ng baboy papunta sa butas. Tandaan na the cleanliness of your pigs will ensure the safety of the consumers. Ang trough o pakainan ng mga alaga ay dapat na may sapat na laki at lapad para sabay-sabay na makakain ang mga baboy. Kapag masyado itong maliit o makitid, maaaring pag-awayan ng mga baboy ang pagkain. Sa ganitong sitwasyon, maaaring mag-overeat ang malalaking baboy at magutom naman ang maliliit. Kung may sapat na puhunan, mag-install ng nipple drinker sa pader para may tuloy-tuloy na source of water. Pero siguraduhin na tama ang height nito para maabot at makainom ng maayos ang mga alaga.
masela ng baboy sa sakit, kaya importante na safe ang pinapakain sa kanila. To be sure of the quality and safety of your feeds, check its physical characteristics. Feeds should not be moist para siguradong walang amag. Dapat rin na hindi buhaghag para siguradong walang mite sa loob nito. Another way to be sure is by getting to know the brand that you're buying. Siguraduhin na ito ay GMP at HACCP certified. These certifications confirm that the feeds are not harmful for your pigs. Ibig sabihin, ligtas din ang consumers. A good nutritional foundation means healthier and bigger pigs in the future. Kaya ganun din kaimportante ang tamang pagpapakain habang maliit pa lang ang mga alagang baboy. Booster feeds are fed to piglets together with their mother's milk para maaga siyang mawawalay sa ina. Kung mas maagang mawawalay ang biik, mas maaga rin itong lalaki. Maaaring i-introduce ang booster feed sa biik pag ito ay 5 days old na. Ihalo ang konting feed sa equal parts water at ipahid sa suso ng inahin habang ito ay nagpapadede. Magpakain araw-araw ng 80 grams per head hanggang sa 35 days old na ang inyong biik. Kapag 1.3 kilograms na ang bigat ng inyong biik, pwede nyo na siya pakainin ng pre-starter. Pre-starter is given to piglets that are weaned from their mother. Sensitive ang mga biik na bagong walay kaya importante na mild but nutritious ang pre-starter na inyong bibilhin. Every day magpakain ng half kilo of pre-starter feed sa mga biik na 35 to 50 days old. By this time, 8.5 kilograms na ang inyong alaga. Ang starter naman ay suporta sa body growth and conformation ng baboy. 1 kilogram per head daily ang ipakain sa inyong mga alagang 45 to 85 days old. After a little more than a month, you can expect that your pig is 38 kilograms heavy. Grower ang binibigay sa mga bigati nating alagang baboy. Kaya magandang pumili ng feeds na focused on muscle building. Magbigay ng 2.15 kilograms of grower feeds per head daily sa mga baboy na 85 to 123 days old. Makalipas ang mga araw na ito, 70 kilograms na ang bigat ng inyong alaga. The finisher feed is normally neglected, but is a very important part of the feeding guide. Ang finisher ang magko-convert sa taba ng baboy into lean meat bago ito ibenta. The finisher period is also the withdrawal period of the pig from the additives and regular grower feeds. This will ensure na hindi aabot sa consumers ang additives and antibiotics na kinain ng baboy. Feed your hogs 2.7 kilograms of finisher pellets daily until you reach the goal that you want. Not too long ago, hog fattening required at least 5 months before the hog was heavy enough to sell. At minsan, binibenta na lang ito kahit na hindi pa naaabot ang tamang bigat. Pero kung susundan natin ang tamang programa ng pagpapakain sa ating mga alaga, maaari nang ibenta ang mga baboy makalipas ang 3.5 months. Sa panahong ito, maaaring umabot ang bigat ng inyong alaga mula 80 hanggang 120 kilograms. Kaya kung hindi titipirin ang pagpapakain, hindi rin tipid ang timbang ng ating mga alagang baboy. Ang biik protina ay isang produkto na binuo sa Estados Unidos upang sagutin ang problema ng mahinang pagkain ng ating biik at mga nagpapasusong inahin. Pag kulang ang kain ng mga biik at nagpapasusong inahin, naapektuhan ang paglaki nito at yung mga inahin ay magkukulang ng gatas para sa kanilang mga pinapasusong biik. Target ng biik protina na maging magganang kumain ang mga magpapasusong inahin para sa kanyang pangangailangan at para sa kanyang biik. Ang biik protina rin ay makakatulong upang matutong kumain ang mga biik.
At ang bagong walay na biik naman ay makakabawi sa stress sa kanyang pagkakawalay sa inahin. Ito ay dahil sa malakas itong kumain. Ang biik protina, pag iyong itinapdress sa mga pagkain ng biik at mga nagpapasusong inahin, lalakas at gagana ang kanilang pagkain ng feeds. Maniniguro tayo na sufisyente ang tama, ang dami ng kanilang makakain feeds upang matugunan ang kanilang mga nutrient na requirement para sa masaganang paglaki at magandang pag-aalaga ng kanilang biik. Sa paggamit ng biik protina, talagang makikita ang mga pagbabago sa mga alagang baboy tulad ng pagkasigla at ng maganang pagkain. Napakalaki naging pagbabago niya dahil nung gamitin to, nakita ko doon sa biik, masigla siya at maganang kumain. Para at least, yun ang simula para sa mabilis na paglaki ng mga biik. Hindi lamang sa mga baboy pwedeng gamitin ang biik protina. Maganda rin ang resulta nito sa iba pang livestock. Na hindi lamang para sa mga baboy, ito ay pwedeng ipakain sa mga broiler chicken o yung mga manok na patabain. Pwede rin ito sa mga pet food o mga pagkain na aso, lalo ng tuta. At sa mga feeds ng aquaculture species, kamukha ng para sa bangus, tilapia. Ito po ang mga iba't iba pang mga hayop na pwedeng bigyan o suplementohan ng biik protein. Biik protina promises beautiful results to pigs. This powdered supplement boosts the appetite of our pigs. Ako, mapapayo ko nga sa kanila dyan, lalo yung mga ibang mga kasamahan ko ditong nag-aalaga ng baboy. Ito na yung gamitin nila para mas mapaganda pa yung pag-aalaga nila. Mapakalaking pruweba ng nakita ko para sa sisigla at ikalalakas ng kita sa pagbababuyan pag ito ang ginamit nila. Biik protina is a must dahil sa biik protina, biig sa katawan, biig sa kalusugan. Ang biik protina ang inaanyayahan kong gamitin ng ating mga magsasaka, mga kasama na nag-aalaga ng baboy sa buong Pilipinas. Ito po ang solusyon upang masagot ang mga kakulangan sa sustansya na maaaring makuha ng ating mga alagang baboy sa kanilang feeds. Okay, that's it for fattening hogs, no? So, kayo ba, do you also have your own backyard hog? Minsan sa inyo, hadari ang naamoy backyard nga baboy. Alam nga naman si Najib, no? How about Jojo? Wala man tali, ma'am. Wala sa inyo dare ang wala ni isa sa inyo dare nakatry. Pero naadi Si Kuan, ma'am. Si John Paul, ma'am. John Paul. Mendez. Goldahara og Mendez. Isa pa. Dali sa ba? So na ako special guest dere ako aning papa. So kani siya daghan kini siya baboy and pila na mga edad pa 70 years na siya no. 71 and a half. Yes. Unsa man unsa na advice sa mga kung magbabuyan? Ako? Oh. Buti na lang diya. Say mo Kanang advice. pagbababuyan inahan, biik ba o kanang buol. Kung babuyan ang gagmay mga piglets, kinanglan nga regular ang pagpakaon. Morning and the mga 7:30 to 8 and then 4 o'clock to 4:30 kung mga bakten. Unya, naakay pagkaon po nga pigs. Sa tunga-tunga, in between 9 to 2 o'clock, Na may kasulatan mga na kunang snack nila. Anong klaseng snack? Either puso sa saging, tangkong, o redik na saging, mauna para at pang ng inyong mga bakterya baligya. So makaya ra pa og kuan halimbawa kanang mga estudyante man sila ba niya. Kaya ra dili. Kuan lang kung ana dili man na everyday. Either 2 times or 3 times a week.
So every Saturday na lang mo kung wala klase. Magpa-snack. To support ang inyong feeding supplement. Kaya mahal man ang mga feeds ron, kinanglan adunay snack o supplementary feeding sa mga vaccine. Vaccine o kanang mga 40-50 kilos mo ra gyapon ang sa mga anay. Unya kinanglan nga naitubig na imnanan nila. Kaya may naman sila, kay according to my professor in USP before, namatay naman, 60% content of the body is water and 40% only is blood. Okay na? Kuha ninyo? Okay, salamat kay Panamoy Pangutana. Kato siya, hands-on yun to si itong papa na ako na nana siya ka nang nagababoy na siya. Pero dati na siyang retired na principal sa elementary school. So, makaya ra na ninyo no kung halimbawa mag-venture mo o kanang mag ano lang mo ba pero kung alkansi mag siya sa labor no kung isa-isahon lang mo pero bakaya ra pud siya kung ano kung mag pangkuan ninyo ba unsa na kay year ninyo pangkuan ninyo ba pang graduation Second year second year pa dahil mo no so pwede na mo practice karon para pagka fourth year na mo na mo lima ka baboy leksyon no so do you have any questions regarding the topics we discussed? So it's all about feeding management. So ang katong first video na pinakita ko is just about their own brands no yung so to yung kanang protein mix. So meron ding Feed Pro pero daghan kay actually branded no. So we are less than 3 minutes na. So and yung pag-aalaga ng inahin is just 12 minutes na. This is about breeding and we will talk about breeding next time. No? So do you have any questions before we proceed or we end anytime? Ma'am. Wala. Diba ma'am, stated man sa video. Ma'am nga naay kuan ma'am no. Naagi exact nga pila ka grams, pila ka kilos, or piglet, or pig. Yes. Depende sa iyang kadakuon. Yes, depende sa body weight. Kaya nga dapat i-group. If ever ma'am nga masobra. Yes. Yes ma'am. Kaya nga dapat i-grupo nimo. If ever ma'am. Sige go, ikaw sa dyan. If ever nga masobra ma'am or mukulang. Posible ba nga masakit yung baboy or unsa ba ma'am? Sobra siya kataba. Nya, lain man pud ang baboy, ang quality man imong ginatan-aw ba kung sobra ra kataba ang baboy. So, ang wala kay meat. So, mo nang katong protein katong sa ikaw gani sa ilahang sa CJ Farms na sa protein mix. Especially kung naka-finisher na siya para ang katong fats ma-convert into meat. So dapat dyan atong magkasing-timbang nga mga piglet or kilt, kailangan nimo siya i-grupo sa isang nga magkasing laki o magkasing timbang kay para like kung kani nga timbang sila, fast growing sila, pareho sila og pila ka kilo ba. So dali na lang man no inigulat na ka-experience ka kamo wala pa mo ka-experience o kanang baboy. Wala din ma'am. Wala pa ma'am. Pang-ihaw fattening siya, dili siya. So actually mas economical although mas nice food nga naa kay isa ka anay nya paanak ko nimo kay pwede na gani mo ibenta no kanang 1,000 nga mga protein nya kung mag-fattening ko ka pwede ka mag-start na mo kanang pang-birthday kupon so ato lang mga hindi juga kailangan magpatog ka ng kung ano feeds kasi mahal talaga ang feeds. So,
magdagdag siya sa cost. So pwede ra katong mga food waste ang imong ihatag. O katong ano. And pwede ka mag-ad libitum or non-stop within sa katong dapat with kung kuan na siya like 3 months lang man, di ba? To 5 months, pwede na din mo mabenta imuhang partner. So kung imuhan nimo siyang hobby nga tag isa